Sa pagranedyo ng mga sira at paglinis ng tumi sa tahanan ng opisina, ang maaasahan mo ay Inko. Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. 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 Oh, Inko. Inko. Muli po kaming nagbabalik para sa huling laro, sa huling araw ng ating playoffs. Ito pa rin po ang inyong Ako Bicol Cup 2022. Hatid pa rin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Very interesting to partner. Legazpi is still undefeated sa ating playoffs. Magtatapatan ulit ang dalawang malalakas sa pangalawang distrito. Sa ating preseason, Daraga got a win from Team Legazpi. Deja vu ba ang mangyayari o makakakuha ng redemption ang kupunan ng Legazpi? Nandito pa rin po kami sa loob ng Albay Astrodome para ibahagi ang huling araw ng ating Ako Bicol Cup 2022 coverage. Dito yan sa Legazpi City. At puntahan natin ang dalawang maglalaban na kupunan. And right now we take a look at the key players of both teams. Let's first start with Dazzle Paul Aspe of Daraga and Jomar Santos of Team Legazpi. Tapatan ng Legazpi at Daraga. Ako po ang inyong kapartner na si Morgan, kasama ang nag-iisang very enthusiastic na si Coach Kyle Andre Marilla. Magandang gabi sa ating mga kasurog, especially yung mga nanonood sa atin via online. Again, napakagandang laban. What an offering for the Ako Bicol Cup dito sa Friday night para sa huling araw ng ating Sweet 6 Warfare. Magtatapatan na nga ang the two teams that are favorite to win this Ako Bicol Cup. Ito na nga yung Legazpi and Daraga, and papangalanan ulit natin siya, the Albay Clasico 2.0. And kami po ay may kasama sa courtside isang magandang dilag na nagngangalang Miss Carmela Hernandez. Carmela? Magandang gabi mga kasurog, and we're here live at Albay Astrodome for the last day of our second round dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. And tonight, for the last matchup game dito sa Sweet 6 Warfare, maglalaban muli ang Daraga versus Legazpi. Ang inaabang-abangan na bakbakan nating mga Albayanos. Kaya sit back and relax because tonight will be the night and this game will be on fire. Kaya mga kasurog, bago natin ito simulan na bakbakan, we are live sa Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV at sa
sa page ng Representative Zoldico. And please don't forget to support us by hitting the like and share button para maging updated at mapanood ang ating live broadcast in different places. Take it away, Coach Morgs at Coach Kyle. Carmela, maraming thank you. And bago ang lahat, partner, Coach Kyle, pahapyawan muna natin ang playoff standing. Yeah, as we take a look at our playoff standing, this will be the last time that we are seeing it. Actually, still, Legazpi at the top of our standing with 4-0. Kalaban nila ang Daraga. So this match is very important if you are Team Daraga. If you want to seal your position at the third seed, kailangan ipanalo mo to kasi kung matatalo sila nito ng Legazpi, they will fall to that fourth seed at makakalaban niya nila to the semis ang Legazpi pa rin. Albay Clasico 2.0 ang ating headline sa ating huling laro para sa ating huling araw ng ating playoffs ng Ako Bicol Cup 2022. Would Legazpi have their revenge against Daraga, or Daraga will still prove to Team Legazpi that they can defeat them even if they are in the number 1 seed? Yeah, the question right now of Team Legazpi, how will they perform without the presence of Tikboy Del Rosario? That will be huge development dito sa ating laban. And para naman sa Daraga, they want to regain the confidence that they are one of the best teams ng ating Ako Bicol Cup. Alright, Coach, pag-usapan naman natin ang key player matchup ngayong gabi. Yeah, as we take a look at our key player matchup, Dazzle Paul Aspe, the dazzling touch of Dazzle Paul Aspe para sa Team Daraga at para naman sa team ng Legazpi, the inside beast. Actually, inside and out naglalaro Jomar Santos with his 56% from the field, and same goes with Aspe with 51%. And yung 56% naman ni Jomar Santos, almost half of it is coming from the 3-point area. So definitely magandang bakbakan to. Alright, para umpisahan na ang bakbakan na ito, ibigay na natin ang mikropono sa ating arena announcer na si okay. So I'm sorry for that. Magbabalik tayo kay Carmela with our 2 key players pala. So I'm sorry with that. So ito na po si Carmela. And yes, right now, kasama ko na ang key players ng both teams. Walang iba kundi ang dazzling touch ng Team Daraga, kundi si Dazzle Paul Aspe, at ang inside best naman ng Team Legazpi, walang iba kundi si Jomar Santos. Good evening sa inyong dalawa. So Jomar, unahin na kita. Ito, sa inyo, sa tingin nyo, mapapanalo nyo pa rin ba ang laro ngayon? Plano talaga namin manalo. Kasi gusto namin may straight nga eh. Tsaka lalo na, tinalo nila kami elimination. So, nandun yung gigil namin para makabawi. Yun lang. May gusto ka bang batiyan or any shoutouts? Family ko lang sa Bulacan. Tsaka sumusuporta sa Team Legazpi. Tsaka sa Ako Bicol. Tsaka yung mga boss namin. Thank you, Jomar. So, ikaw naman, Paul Aspe, ano ba yung nararamdaman mo ngayon na muli kayong maglalaban ng Team Legazpi? Una sa lahat, syempre may pressure na kasama kasi alam naman natin yung bawat player ng Legazpi hindi basta-basta kasi alam natin wala silang talo. Pero sa amin, Team Daraga, gagawin namin best namin para mapanalo tong laro na to. Thank you, Aspe. So, may gusto bang batiyan or any shoutouts? Binabati ko yung family ko sa Sorsogon, sila Lola Elsa, sila Tita Dabing, si Idol Renzo Suarez. Yan lang po. Thank you and good luck sa laro nyo ngayon. Take it away, Coach Morgs at Coach Kyle. Once again, maraming salamat, Carmela. I was taken away with that bakbakan word kanina. Kaya na-excite ako masyado. Ito na nga, Coach Kyle. Ibigay na natin sa ating ring announcer na si Julius Russell Porlas ang mikropono. Good evening, basketball fans! We are live here inside Albay Astrodome, where champions are made. This is the second round of the inaugural season of Ako Bicol Cup 2022. Brought to you by Congressman Zoldico and Ako Bicol Party List. Katabang na masurugpa. And this is the last match for your Sweet Six Lovely! Now, let's meet our starting lineup from both teams. For your Team Daraga! Starting off for number 30, Renzo Leontero. Another for number 14, Joey Albaytar. At center, number 23, Tay Gadon.
Manalo. And now for your team, Legazpi. Starting on floor number 2, Lloyd Jefferson Bumblebee. At guard number 18, Harold K. Villares. Another guard number 9, Joshua James Diaz. At center, number 31, Omar Santos. And on floor number 19, Jamar Santos. And Coach Mohawk. Our game officials are James Mohawk, Donald Corbett, and Dennis Sasoluya. And here we go with Albay Clasico 2.0, ang laban ng Legazpi versus Daraga. Dito po sa ating last day ng ating Sweet 6 warfare sa Ako Bicol Cup. Legazpi starts with Villares, Diaz, Borbe, and Santos plus Sabayo. And Daraga is starting with Aspe, Caspe, Llantero, Albaytar, and Gadon. So, Definitely ang pinagkaiba ng lineup, walang Tikboy del Rosario for Legazpi. So let's see who will step up para sa Team Legazpi para nga makabawi dito sa mga naka-orange. Naka-adjust na sana si Tikboy del Rosario sa team, di ba? Pero wala yung unang possession for Team Daraga and now it's Legazpi's ball. Talagang pipil mo ang intensity. As early as now with this crowd. Both teams, they started to look for their 3-point shot para parehas mintis. Oo. And now it's Borbe with the ball. And yung pasang yon was deflected pero it will remain with the Legazpi. You know, the Diaz. difference right now for Team Legazpi, nung natalo sila ng Daraga, walang Coach Momo doon pero nandun si Tikboy del Rosario. And today's game, wala si Tikboy del Rosario pero andito si Coach Momo. Let's see the difference. Okay. We will definitely have the result of this game later. Kung ano nga ba talaga ang there you go. Jay Gadon, maalat ito sa kanyang perimeter shooting pero dito sa Albay Clasico, he started well with hitting his first shot. And that's a good sign for Team Daraga. Santos dishing it out to Borbe. And now nakabalik sa kanya ang bola mula kay Diaz. Umatake sa baseline. He is really the inside beast for the Legazpi. And he is also a threat sa labas. Caspe with that one-legged shot. Ito na si Villares, tumatakbo for Legazpi. Giving it to Santos. Yan ang sinasabi ko, Coach. Binati mo kasi. Oo, sabi ko deadly din siya sa labas. Oo. And he is the beast. Sabi mo nga, sa ilalim. Right now, that will be a big problem if Team Daraga will go for a man-to-man defense because madadrag out ang sentro, which is Jay Gadon sa ilalim para sa Daraga. And Caspe was rejected there by Sabayo. This is what I expect for this Albay Clasico. The eagerness from both teams. Nakikita pa lang natin dito. The intensity so far ay nadadalap even the crowd. Yes, at talagang damang-daman natin yung crowd. Ayan na naman si Santos. Pumagal na naman ang tres! Yes! Oh my God, Santos. Iba ang nakain itong si Santos ngayong gabing ito sa ating Albay Clasico 2.0 while Gadon was trying to make his own version pero sabla yung kanyang tira. Ayan na naman! Wala na this time pero nandun si Borbe for the putback. That's a 2 to 10 run para sa Legazpi. And Daraga not calling for a timeout. And that's a big run, Coach. At the early goings of this ball game, 6:57 po natitira sa ating first quarter. Aspe launching a triple. Wala. Nakuha ni Caspe ang rebound. Oh, what a fancy pass there.
Pero mukhang mananatili ang ball sa mga taga-Daraga. With 14 seconds to shoot. Caspe. Mga ni Borbe. Oo. Rejected was Albaytar there. Santos using his left hand. And that's a good finish. That one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Taya. This is- by Filipino by Inco. Yes, This is coach. a different story for Team Legazpi in that Albay Clasico first version ay medyo mababa yung kanilang they have a slow start, pero definitely right now they having a big and tremendous excellent start. And by the stats muna tayo, coach. Yeah, Team Daraga with the back-to-back win. Yung kanilang huling laro kontra dun sa Pulangi, they managed to get that victory. Kaya nga, mas gumanda yung kanilang kartada dito sa ating playoff standing. And right now, the two win streak of Team Daraga will be tested kung may dadalaban nila papasok dito sa Albay Clasico. At yan ang ating alamin sa ating courtside girl na si Miss Carmela Hernandez. Carmela, pasok! Nakuha muli ng Team Daraga ang panalo during their last game between Team Pulangi. And right now, tingnan naman natin kung ngayong gabi ba ay magiging back-to-back win ang Team Daraga laban sa Team Legazpi. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat once again, Miss Carmela Hernandez. Now back to the ball game. Ang ating pong tinaguriang Albay Clasico 2.0. Lumalamang na po ang Legazpi ng 12 puntos. Di ako nagkamali, partner, to call it a Clasico kasi sa PBA ganito din kapuno ang tao every time na merong Manila Clasico. That's Pure Foods and Ginebra. And talagang na-anticipate mo na ganito ang magiging crowd natin for this matchup. Ayan. Both teams are failing, pero this time, Daraga! Sinapal pa din! At ayan na si Villares tumatakbo, giving it to Borbe, to Diaz sa ilalim! At di na tayo dito magkarinigan, coach. Right now, sino ang naglalaro lang for the Team Legazpi? It's Jomar Santos. The effort of this big man. Kita mo yung kanyang sigaw, yung talagang game face on eh. And that's a sign of strong determination to And win this game. And then adjustment for Team Daragay, pinasok nila si Ernie Chope, pinalitan muna si Renzo Lantero, at least to control the board and to at least control Jomar Santos. Kumaka na si Jomar Santos. Oh, from both ends. Oo, both ends. He is scoring and he is defending well. He's scoring everywhere. At yung nakita nga natin na rejection niya sa tira ni Gadon kanina will definitely make an impact sa larong ito. And kailangan kontrahin niya ng Daraga. At Aspe couldn't find his spot mula sa 3-point range. Ayan naman ang Legazpi, tumatakbo. Villares, sure ball na yan from his co-guard na si Diaz. Much to the delight of the proud coach of Legazpi, Coach Momo, tuwang-tuwa doon sa nangyayari ngayon dito sa early goings ng ating ball game. Ganon, short. Ano kayang dapat gawin, coach, ng Team Daraga as early as now para makontrol nila itong nararamdaman nating energy na binibigay nitong Team Legazpi? Right now, kailangan lang muna nilang ipagalan ang kanilang tempo. You have to set your offense and read the defense of Team Legazpi because if you're going to go run, because right now, Team Legazpi is dictating the pace. Kung sasabayan mo ang pace ngayon ng Legazpi, mahihirapan kang umabol, and a good shot selection for Team Daraga. That's not a good shot on the part of Daraga by Gadon, taking those long shots. So you were telling us na kailangan mas maging pasensyoso ang Team Daraga sa kanilang mga ball possession. Oo naman, kasi merong good perimeter defenders ang Team Legazpi. You have to move that ball and the players' movement. Kailangan muna mag-readjust ang offense dito ng Legazpi. Ayan, hindi pa po nakaka-adjust ang Team Daraga. At ayan na naman ang Legazpi. Tumatakbo. Giving it to Borbe. To Diaz sa ilalim. And that's a sign of strong determination to win this game.
buslo ng tira. Pero yan, narinig tayo. JJ Caspe with that long three. At nadagdagan ng kanilang na isa-isahang puntos pagmula sa pag-start ng ating ball game. Meron na lamang po tayong 4:46 sa ating first quarter sa paayo. Using his left hand, one-hander, wala. Naribang ngayon ni Caspe ang bola. Giving it to Chope. Chope, anong gagawin? Ang gandang defense na naman. Oo. Nakikita natin yung magandang depensa at magandang opensa ng Legazpi. They are dominating both ends of the court. Grabe ang energy ng Team Legazpi. Pero napakaaga pa po ng larong ito. Sabi nga natin, anything can happen sa larong basketball. Ang kwento natin dito sa first quarter is the transition defense. Sa kabilang Team Legazpi, they are defending well sa transition ng Daraga. Sa kabilang dulo naman, para sa Team Daraga, they are committing foul and they are giving free throws pa kalaban nila. And nahirapan dun si Asanya with that play, or with that shot. Pull-up jumper mula kay Villares. Medyo malakas ng konti. 25-5 ang ating score. Legazpi leading. Chope sa ilalim. Throwing it out to Aspe. And going strong to the hoop. Wala. Ito na naman, tumatakbo ang mga taga-Legazpi. Diaz mula sa corner. And that will definitely count for this guy na halos mamaster niya na ang mga ganong range. 18 na ang kalamangan ng Legazpi. Chope. And making it for Team Daraga. So far, the absence of Tikboy Del Rosario hindi natin nararamdaman because of the way Legazpi play right now. Muntik na naman yung tirang yun ni Jomar Santos. Pero sa kabilang banda, nandun si Chope against 3. O almost against 4. Pero wala, yung kanyang magandang layup na yun. He was intimidated by the defense. Aspe. And we have a timeout. And a 4-0 counter attack by the Team Daraga. So medyo gumanda yung kanilang depensa in the transition. So ngayon, kaya nga nakabawi sila ng 4 na sunod na puntos. By the stats ulit tayo dito. And this time, Legazpi naman, coach. Yeah, this Team Legazpi is undefeated so far. And lahat ng mga variables na kinukwento ko sa inyo, those are the trivias, ay lahat nila binabasag. Kaya nakakuha sila ng almost all blowout game. Except lang dun sa Team Pulangi. Alright, so para sa karagdagan, makakasama uli natin si Carmela for more details. Miss Carmela. And we all know Legazpi is still the undefeated team here in our second round dito sa ating quarterfinals. But tonight, nabalitaan ko Coach Morgs at Coach Kyle na wala ang isa sa kanilang starting 5. Walang iba kundi si Jonathan Del Rosario. Kaya tingnan natin kung makaka-apekto ba ito sa kanilang performance or they will still going to win this game tonight. Balik sa inyo Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat, Carmela. Ang gaya nga ng sinasabi ni Coach Kyle kanina, parang walang masyadong epekto yung absence nitong si Jonathan Tikboy Del Rosario sa larong ito with the guards of Legazpi, the likes of Villares and Diaz being really effective sa early goings ng ating ball game. This will be a big break for Harold Villares kasi medyo mababa yung minuto niya nung pagpasok ni Jonathan Del Rosario. So we will be given a minute here. Ayan na naman si Diaz pero short. Pero nakuha ng kanyang kakampi na si Jomar Santos. Naagaw din yan itong si JJ Caspe. Pero nasa harapan pa rin niya ang makulit na si Diaz. Nasa loob na ngayon si Monsalve at si Santiago for Team Daraga. Santiago giving it to Chope. That's a mid-range jumper. Again, It's Ernie good. Chope came off the bench pero he is always producing consistently para sa Team Daraga in terms of his offense and defense.
Borbe dishing it out to Diaz, who was called for a traveling. That's a good call. Medyo nag-shake doon in that jump step si Diaz na may iwanan talaga yung paa because nasa right niya yung bola and then nagpunta siya ng left. Talaga matatawagan ka ng traveling doon. We talk about Chope kanina being as the sixth man. Now, ang pagiging sixth man ba, coach, ibig sabihin medyo mas inferior ka dun sa first five or meron bang chance na ang sixth man ay mas magaling pa dun sa ibang players na naunang ipasok? That's ang six man is a role. So iba naman yung role ng first five. So definitely you can be better than the first five, pero more likely naging strategy yan eh. Even San Antonio Spurs, they can start with Manu Ginobili. He is a lot more better than the two guard spot of San Antonio, pero they opted to stick to that role na maging six man siya. So again, yan yung mga strategical ways na putting a role on your players. And right now, nakikita naman natin sa Team Daraga, he may be better than the other players guys. or in that first five. Pero mas maganda na he will came off the bench kasi meron ka pang sasandalan pagka pinanghinga mo yung first five na yon. Mas maganda yung reserva, no? Yes, oo. No, parang ano din yan eh, parang sa cards eh, meron kang alas. Oo, merong alas. At a wild shot from Team Daraga. Ang gandang ikot yun. Mukhang umepekto yung practice kanina sa warm-up nitong si Alvin Milagrosa. And that one was brought to you by Willie and Sons. Kapag appliances, Willie's. Ayun naman ang Team Daraga with Asanya. Wala. Pero nakuha ang kanyang sariling miss. And he was fouled. Take a Look look at at this replay. Gandang hit ni Alvin. Ganyan yung ginagawa niya kanina sa warm-up eh. At yung mga tao na nandito na sumusuporta for the Team Legaspi, hindi na yun bago sa kanila yung mga ganong move ni Alvin Milagrosa, pero lagi pa rin silang nasusurpresa every time na gagawin niya ng proud native victory north. Yes. And kung sa experience lang naman sa basketball, talagang this guy is, masasabi natin, well experienced na. Ayun na naman siya. And that love for Milagro. No, Aliapre. Ayan na naman ang rejection. Grabe. Di ba kung dumipensa ngayon ng Team Legaspi, coach? Kung sa tangkad naman hindi naman madidehado yung Daraga, di ba? Alos same lang sila sa kanilang sa kanilang size and Pero maganda kung pati yung mga matatangkad mo pumupukol from the mid-range. Kagaya nun na ginawa ni Sabayo for Team Legaspi. 22 seconds na lamang po ang natitira sa ating first quarter. 11 to shoot for Daraga. Monsalve in the corner. Giving it to Pispis. Making that one. And that three-point shot was brought to you by Asianabol Legaspi, where shopping is always affordable. this piece 1 out of 3 sa 3-point area. Almost, but not quite. At sa pagtatapos ng ating first quarter, we have 27 for Legaspi and 14 for Daraga. Magbabalik po ang inyong Albay Clasico 2.0 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik na po tayo dito sa second quarter action sa bakbakan ng Legazpi at ng Daraga. Ang Legazpi po ay will try to redeem after their loss to Daraga sa elimination. Now dito sa playoffs, sabi nila ibang usapan na. Pero siyempre, hindi naman basta-basta papayag lang ang Daraga na ganun-ganun na lang. At ito nga sila tumatakbo with Aos Santos giving it to JJ Caspe for the great or good finish. Ganda yung pasa ni Ao Santiago doon. Kay JJ Caspe. Extra pass yun para sa kanya. Mayapre. Mengamal. Umalog yung bola, pero nandun si Sabayo. Yes! Dropping that one in for Legazpi. Grabe si Aymar Sabayo. Talagang sasandalan to since day one ng Legazpi. Talking about rebounding and doing the work inside. And ito na naman ang mga taga-Legazpi. And that's a miscommunication. And medyo minadali ng konti doon ni Alvin Milagrosa ang play nila. Gandang ikot oh. Gandang gamit ng chicken wing. Oo. 29-16 po ang score natin. Second quarter na po tayo ha. 8:47 ang nasa relo. Santiago. Caspe, naghahanap din ng mapapasahan. Pispis. Chope. To Santiago, who launched the triple, wala. Milagrosa. To Santos, yes! From way outside, that triple was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Nakatatlo na si Santos. Kailan ka pa magko-close out kung ikaw ang Team Daraga? You have to close out every time na merong bola na hawak si Santos, especially in the 3-point area. Because right now, very deadly na. Nakita natin in that 56% sa field niya, almost half of it is coming from the 3-point land. Yun na nga eh. Rainbow shot eh. Rainbow. So, too late for Chope on that one. Pero ngayon, nasa free throw line siya. A little bit strong yung kanyang unang tira. Ayan. 17-32, almost kalahati ang hinahabol nitong mga taga-Daraga. Villares checking in once again for Legazpi. Diaz. So balik na yung dalawang starting guards ng Legazpi sa ball game na ito. Good defense. Tristan Mispis. He was, but yeah, akala ko Villares was fouled. Ayan na naman si Jomar Santos. Ang init. Sabi niya, ano bang meron sa kamay ko ngayon? Maging siya ay hindi niya ma-explain kung anong nangyayari. Dahil dalawang magkasunod pong 3 points ang kanyang ginawa. And that's a sorry miss for Chope, for Team Daraga. Gaganti kaya si Pispis. Pumanto lang yung kanyang tira mula sa corner. Ito na naman si Borbe. Pero nandun si Aspe to take it away from him.
Ganda yung ginawa doon ni Aspe. He attacked the defense of Samayo at nakapulot siya ng foul doon. Sabi natin magulang tong batang to eh. So that's big. That's the second foul of Aymar Samayo. Hindi man nakapuntos doon si Aspe, at least nakakuha siya ng foul sa isa sa mga key players ng Legazpi na si Sabayo. That's not a shooting foul. Pero napakalapit. Lista mo na yan para kay JJ Caspe. Oo. And he wasn't contested on that particular play. Diaz giving it to Aymar Santos sa ilalim. And I guess he stepped on the line. And he was a bit disappointed sa call ng referee. Naibalibag pa niya yung bola doon. Aspe finds Chope, pero he opted to pass it sa corner to Pispis, who missed that three-point shot. Ay, sumobra lang yung pasa. Lucky break for Santos. Hindi siya natawagan for a technical foul there. Oo. Sabi ni Coach Mumu, sayang yun! Ito na naman ang Daraga. Sinusubukang makalapit sa kalamangan ng Legazpi. Caspe. At ayan, big rebound for Chope, pero naagaw sa kanya ni Diaz. What a takeaway. Borbe hitting from the outside. And that one was brought to you by Yashanamo Legazpi. Mahirap, coach, pagka ganyan na pati si Borbe tumaka na sa tres. Mahirap if everybody can hit a three-point shot. And sa case naman ng Daraga, itong si Aspe hindi pa nakakapukol mula sa 3-point range. Sa behind the arc. Pero ayan, open shot for Pispis. 21-38. 17 po ang hinahabol ng Daraga. Borbe missing on that one. Good stop on the part of Team Daraga. Nice pass. Pero sablay lang yung tira ni Aspe. 17-point lead for Team Legazpi. Gadon, tama yung tira niyo. Hindi niya na inantay yung depensa. Bigla nag-pressure yung Team Daraga doon, kaya babalik sa kanila ang bola. That's a good defense. Team Daraga surprising the offense of Legazpi with that pressure. And what a crowd we have here, Coach, sa loob ng Albayan Astrodome. Ito nga yung sinasabi mo, dinidescribe mo, mammoth crowd. Mammoth Friday crowd. Because it's Albay Clasico 2.0 happening right now. Right here, right now at the Albay Astrodome. Kapa Morgan with Coach Kyle Marilla with a little help from our friend Miss Carmela Hernandez sa courtside. Giving you the best play-by-play and best analysis that we can have or we can give you. And right now we have a timeout brought to you by Misibis Bay, your tropical island getaway. And we can see other basketball players here inside. I guess that's Daria. Oo, Daria. Oo. Gandang gabi sa iyo dyan. Kila Roland Makasinag na sumusuporta daw sa Team Daraga. Nagpapabati din sa akin. Magandang gabi sa inyo dyan. Oo, maraming salamat po for watching live. Oo, nakita ko din yung pinsan kong counselor ng Legazpi, si Luis Gutierrez. Nandito rin si Luis. Ayan, si Consi. Hindi sila makapaniwala na magpisa kami kasi ang puti-puti nito eh. Siya yung nasa Loreo side na maputi. Kami yung maiitim.
Sige. Mga nanonood sa atin dito sa loob, hello po sa inyo. Just as if naririnig nyo kami, ha? And also, yung mga nanonood sa atin online, kay Atoy Geograpo, na nanonood na naman ngayon dyan sa relocation sa Anislag. Alam mo, partner, kano katagal inantay ito ng mga tao na magkaroon ng ganitong ball game na mapuno ulit ang Astrodome after that long 3 years of pandemic. Everybody's really feeling the vibe, the basketball vibe dito, particularly sa lugar natin, sa Albay. With this tournament that we are having, Ako Bicol Cup. And this is just the inaugural season. Ibig sabihin po ay umpisa lamang po ito, ha? Lirio was blocked by Chope. Sayang yung opportunity yun for Lirio. Shout out kay Eric Maranyo ng Binitayan. Yan, Rica, hello there. And si Elaine Gutierrez Santiago Liaguno. Nanonood din sa atin. Shout out kay paring Dennis Alcaide. Dennis Alcaide and family. Magandang gabi sa inyo dyan. Salamat for watching. And right now, it's consuming time. Ang ginagawa ng Daraga. Llantero, dire-diretso in the middle. Nope. Again, a stagnant offense of Team Daraga. They're not moving that ball well in executing their offense. And yun, because of that stagnant place that they're having, stagnant din ang result. They need to do something. They need to step up. I mean, everyone para sa Team Daraga. Kung gusto nilang maging close ang laban na ito. Kadon, missing. Nandun si Aspe. To Caspe, who cannot shoot from behind the arc. Aspe stepping back. Nakita doon si Caspe sa ilalim. Ayan. For the second time, ay buslo niya din ng bola on that particular play. Ngayon naman si Jomar Santos. Milagrosa. Borbe to Diaz. Now to Milagrosa. Shooting a triple. Tapos Llantero still can find it. Mahulog pa sana yun eh. Oo, buti na lang nandun si Chope, pero muntik na rin na lumabas yung bola. Ano ba ang nangyayari sa Daraga? Pero ayan, pinapakita ni Llantero na marunong siyang dumipensa. Now, Gadon, marunong din akong tumira. Sabi niya. And then suddenly, 11 na lang ang kalamangan ng Team Daraga. The defense right now of Daraga is starting to click. And that deflection, that's a good deflection on JJ Casper. Recognizing the cutter behind him. Nakita natin na parang nag-sign ng timeout si Coach Momo. Pagka mga intense ang game, nagiging mas magandang English ko ah. And by the way, this time out is being brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon and Naga. Basta't may Pilipino, may Inco. Maganda yung ginagawa ngayon ng Team Daraga. Yung kanilang depensa with starting that defense is Renzo Llantero stopping the play and stealing the ball from Alvin Milagrosa. Yun naman napakagandang gawin nila na i-deny nila yung mga passing lane dun sa mga gwardiya. They have to give it to the guys like Alvin Milagrosa na mahihirapan na itawid ang bola. Yun ang magiging magandang adjustment na ginagawa ngayon ng Team Daraga. And of course, they have to convert every chance na meron sila in fast break opportunities. Tama. At yung mga ganong mga take-away na yon, that will definitely, I think, will affect the minds of this Legazpi. Kumbaga merong psychological effect yan. Pagka mastilang ka lang ng dalawang magkasunod, talagang apektado ka na dyan, Coach, di ba? Yeah, you will be more conscious
sa pagdala ng bola. Kasi minsan yung too much focus and too much consciousness nagiging resulta yan ng mga error. Oo, mga error. Totoo yan. Kaya nga for a coach job is to kumbaga palitan ka muna. Santos almost, pero wala, nakuha ni Asanya ang rebound, and now ang may tangan ng bola for Daraga is Llantero. Now to Aspe. Sabi ni Aspe, sandali lang, magandang pasa yon, sayang. We can see right now na medyo mas patient na ang Daraga with their offense. And another beautiful play. Yun ang execution. That's the good offense for Team Daraga. And that one was brought to you by Asiana Mall Legazpi, where shopping is always affordable. 2 minutes, 26 seconds. Siyam na lang to, partner. Single-digit lead for Team Legazpi. Lengamal to Borbe, who can't finish from the three-point shot, from the way outside. Ayan naman, nahirapan din doon si Aspe. Pero ano mangyayari? Mananatili ang bola sa mga taga-Daraga. Masyado nang malalim yon para kay Aspe at wala siyang mapasahan. We have an exciting ball game here, Coach Kyle. Partner, in their first matchup in that first round, nag-rally ang Team Daraga in that second quarter. Late into the second quarter, nakuha pa nila yung kalamangan even though they are trailing by 9 points. Same ang istorya ngayon natin dito sa ating 2.0. Malakas yung tirang yun ni Aspe, masyadong gigil yun. Ngamal, nakita si Santos. Nakita si Amuragan. Amuragan missing. Ito na naman ang mga taga-Daraga. Llantero. Scrappy plays. Grabe yung hustle ng Legazpi doon. Villares. Minadali din yun. Ito na si Aspe. Gandang pasa naman sana yun. At mapupunta ang bola sa mga naka-blue. Mengamal. Villares. And right now, I think Team Daraga will go for that man-to-man defense. Ano si kung maganda ang epekto niyan. And giving that foul is Monsalve. Dan Jensen Monsalve. Look at that look. Santos will be shooting free throws now at 1 minute and 2 seconds sa ating pong second half action. At ating tinaguriang Albay Clasico 2.0. And they will give 2 free throws on Jomar Santos. Jomar missing on his first attempt. Wala sa free throw line after that foul. And he made the second one. And a veteran guy, pinasok ng Team Legazpi. AJ Fulay. Yes, Pulay is now inside the ball game. Santiago launches a triple. Medyo malakas. Again, that's a bad shot. Meron kang depensa sa harap mo. And actually, Al Santiago is not shooting well from the 3-point distance. I think, again,
they need to be more patient with their offense. Para mas makakuha sila ng mas magagandang shot selection. Those higher percentage shot. And right now, 3 against 1. Pero Another block for Jomar Santos. another rejection there. I guess that's his third one. Hindi siya natatakot na ma-foul or magkaroon ng contact with the offense. And it's paying off now. Gonsalve, hirap doon. At yun. Namagan na ng foul ang Legazpi doon. That's only the fourth team foul for Team Legazpi. So hindi pa pupunta sa linya ang mga taga-Daraga. Oo. Nasungkit lang yun. At ito na, all of a sudden, nasa Legazpi ang bola. Pero what a bad pass there from Menamal. That's an error. 9.8 seconds sa ating pong second quarter. Kulang ang kalamangan ng Oo. Legazpi. May chance pa dito makapuntos ang Daraga. Gonsalve. Wala. Wala din ang follow-up. Reject din yung follow-up ni Asanya. At yan po magtatapos ang ating unang half. Itong digdigan na laban ng Legazpi at ng Daraga. Dito po sa ating Sweet 6 Warfare Quarterfinals sa Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nakasurog pa, Kung usapang gamit na pang bahay ay alam mo na kung saan dapat na pumunta. Sa Inco lang yan, sa Inco. Ang katuwang sa pagkumpuni, sa pagremedyo ng mga sira at paglinis ng tumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inco. Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. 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 Oh, Inco. Inco. tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Natiwanan ako sa imo! Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka! Para mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sa ko. Tababangon o katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa maskara, wala kitisyon din. Napagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay ating sa court, ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng paus, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uwi na kayo ko na magmay-atay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasa sa basikulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro tres, huwag lang sumaglay, simula pa kay bata basketball na ang laro, kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, tinamak ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo, siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin, ako Bicol, isigaw natin, ako Bicol! Ako Bicol Cup, ito ay ating, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 whoa. Kasama ko na ngayon ang dalawang head coach ng both teams. Walang iba kundi si Coach Genesius Molto ng Team Legazpi at si Coach Tads naman ng Team Daraga. So good evening po sa inyong dalawa. Unahin na kita Coach Genesius. So Coach, since kulang kayo ng isa sa #1 point guard nyo ngayon, ano ba yung naging adjustment nyo for tonight? Well, kinausap ko yung team and sabi ko nga, sila Bilyare, sila Milagrosa, they have to step up.
magagaling naman yung mga batang yan eh. So ang kailangan lang talaga is ipakita natin na buo yung tiwala nila natin sa kanila, and the coaching staff buong buo ang tiwala nila, and with the system nakakasabay naman yun sila Villares. So nakita nyo naman, so far lamang kami, and hopefully mag-continue sila to step up with the absence of one of our key players. Very well said, Coach. Thank you po. Meron ka po bang gustong sabihin or any shoutouts or gustong pasalamatan? Thank you po sa bumubuo ng Team Legazpi and sa mga fans. Para po sa inyo itong laban na to, and we promise to entertain you all, and we're going to show skills and talent alone. Nothing more, nothing less. This is for you, Legazpi. Thank you. Thank you po ulit. So, Coach Tads, good evening po. So, since nasa winning streak na po kayo after ng ilang talo right now, ano po ba yung gagawin nyo or your plan para naman maituloy-tuloy nyo ang panalo nyo ngayon? Okay, dito sa second half namin, we need to improve our defense, especially sa transition defense namin. And then yung perimeter defense, yun ang kailangan namin i-improve pa dito sa second half. And then yung ball rotation namin, kailangan din namin i-improve yun sa opensa. And then yun lang, and then we have to play with heart talaga. Yun lang para maka-recover kami dito sa second half. Thank you po, Coach. May gusto ka po bang pasalamatan? Nagpapasalamat po kami kay unang-una sa AKB Cup committees, and then kay Mayor Awin Baldo na narito po sa Astrodome sa patuloy na pagsuporta po sa Team Daraga, and then of course sa mga fans ng mga taga-Daraga, magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po ulit and good luck po sa laro nyo ngayon. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat, Carmela Hernandez, with the two coaches na nagtatapatan ngayong gabing ito sa laban ng Daraga at ng Legazpi. And sabi nga ni Coach Momo, Coach, para sa mga taga-Legazpi ang kanilang performance ngayong gabi. And sabi naman ni Coach Tads, kailangan nilang mag-step up sa transition defense, ganoon din sa kanilang perimeter defense. And they have to play with their heart para maipanalo ang larong ito. And we have Sir Christopher Ko na tinatamaan ngayon ang camera natin. And right now, part na pasadahan natin ang ating scoring leader. Team Daraga, this is not the usual game nila. They are limited to 31 points, and that is because wala pa naka-double digits sa kanila in terms of scoring. And Caspi leading the scoring with 9 points. Sa kabila naman, Santos with already 19 big points. Kaya big din ang result para sa Team Legazpi. Pero big din sana ang play na yon for Team Daraga. You need to shoot that. Wala pa rin. Pahirapan pagdating sa Team Daraga in terms of scoring. Nakaumpisa pa lamang po ng ating second half or ng ating third quarter. 41-31. 10 na lamang po ang kalamangan ng Legazpi. And ayan, sa kabilang banda naman, Daraga na naman ang nakakaroon ng mga rejection. Bago pala lahat, partner, batiin ko lang si Camille Bornilia dyan sa Fairview. Nanonood sa atin? Oo, katabi ko boyfriend mo. Aspe! Short. Aspe di pa nakakabutas from the 3-point country. Oo. Pero itong may tangan ngayon ng bola, nakakailan na ba yan, Coach? Nakakalima na ba? Kalima na, si Jomar Santos. Borbe. 7 seconds to shoot para sa Legazpi. And they will inbound. Borbe. Santos. Nakuha naman! A rainbow for Jomar Santos. Yes, Layo anim niya na yun. And that one was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Matulis na tira yun ni Albaytar. Pero that one will count, definitely count for Team Daraga. Good defense there sa part ni Renzo Llantero. Santos. Bagsak si Jomar Santos. Ito, Daraga, tumatakbo. Llantero. Wala.
Villapre comes back in. Gadon, nasa corner. Caspe, Llantero. Nakita si Albaitar. Albaitar goes to Aspe. At yun na. Inabutan sila ng 24-second violation. Maputukan sila, low recognition on the part of Team Daraga, not knowing the shot clock will be exploding for them. And it was ticking down. Now it's Legazpi's turn to do this one. Villares. Swerte sana yon, pero Napaganda pa sana. Oo, napaganda sana. Pero hindi na ibuslo ni Villares ang bola. Merong foul. Tatawagan ay si Gadon. Chope will check in for Renzo Llantero. Renzo Llantero is a prolific player, but yung kanyang decision making dito napaka-importante for Team Daraga, especially in setting up his teammates. Pero maganda yung defense na ipinakita niya kanina. Diaz. Sabayo, umaatake. Nakita sana si Malyapre sa ilalim, pero Both teams are playing sloppy basketball right now. oo, because of the defense, coach. No. Parehas nila nararamdaman ang magkabilang depensa sa magkabilang koponan. Kita ko si Julius Duran na Team Daraga supporting his team. Ayan na. Aspe. Nakita sa corner si Chope. Chope, kaya yan. Pero tapos yung kanyang tira. Nandun sana si Albaitar for the rebound. Pero ayan. Nakuha nila ang bola. Missing again is Chope. At eto na ang Legazpi. Nakapuntos na naman po on that transition play. Grabe ang sorry misses for the Team Daraga. Oo, kanina pa. Chope. Ibinalik kay Caspe. Caspe penetrates using the board. Nakasungkit pa ng foul. Yan yung mga konting error on the part of the defense of Team Legazpi. In that last sequence, hinayaan nila na makapasok in the middle si JJ Caspe at nagbigay pa sila ng end one para sa kanya. And completing the three-point play is JJ Caspe. Now it's for Team Legazpi. Villares to Sabayo. Sabayo to Malyapre down low. Mismatch yan para kay Malyapre. Pero matindi yung depensa ni Aspe. Five minutes, 54 seconds remaining sa ating pong third quarter action. Ang ating Albay Clasico 2.0. Caspe launching a three. Yes! That's good for JJ Caspe. Finally for JJ Caspe. Yes, and that one was brought to you by Yashano Mall Legazpi, where shopping is always affordable. Partner, 7 na lang to. Oo. Delikado for Legazpi. They have to make this one. And muntik na din ayun nga. That's a good call. Tumama dun sa lap, sa hips. Sa hips siya. Ni Jomar Santos. Kaya it will be Daraga's ball. Good defense for Team Daraga.
And that's what they need to do consistently para makabangon sa larong ito. Aspe. What a good find sana. Sayang yun. Open is Milagrosa. Wala yung tira. Aspe, may tanga ng bola para sa Daraga. Malakas yung tira ni Gadon. Ni-reverse pa yun, ha? At mabalik sa kanila ang bola. Again, medyo swerte pa dito ang Team Daraga kasi masasayang nila yung mga tira nila. Pero sa kabilang dulo naman, with Team Legazpi playing sloppy basketball. Kaya yun, babalik ulit sa kanilang bola. So both teams are, failing to do what they need to do, which is to score. They have those opportunities, pero hindi lang talaga naibubuslo ang bola for both teams. Pero pito na lang po ang hinahabol ng Daraga. Kanina umabot to coach ng mga ilan ba? 20 plus. Pero Santos contesting to that call. And now warning na siya for unsportsmanlike behavior. until now, talagang maingay pa rin si Santos. Good Albaytar. pass. Magandang pasa, hindi lang naibuslo ni Albaytar yung bola. Ito na naman ang Legazpi. Mengamal. Borbe. Being guarded there sa corner. Milagrosa. At ito na. Merong double foul na matatawagan. That would be the third of Jomar Santos. Double foul. It is So that's the second personal foul pa lang ni Santos. So we stand corrected. Oo, both players called for that double foul. Has 2 fouls. And this timeout is being brought to you by Highlands Park. Isa sa mga magandang destinasyon ang Highlands Park. Especially kung gusto mong magpalamig siyempre dahil mahangin dyan. Yeah, pagkatapos dito, pwede kayo pumunta dun eh. Malapit lang yung dito sa Albay Astro dun eh. Oo. Overlooking the city of Legazpi. Tingnan mo partner, hindi mahulugan ng karay. Makikita mo lang ito mismo mga hagdan eh. Oo. Yung mga hagdan na lang makikita mo pwede mong daanan eh. And this is another record for Albay Astrodome's How about our attendance. lives sa ating online TV? Kamusta kaya ang viewership natin ngayon? I'm going to check it. Kasi parang nag-i-enjoy tayo dito mismo sa loob eh. Hindi natin napapansin yung sa ating live. Again, the number of viewer that we have to beat is 10,000. 10,000. So that was during the eliminations. During elimination sa Ligaw Gymnasium. Let's see kung ilan dito sa atin sa loob ng Albay Astro with this Albay Classico 2.0. Magandang hello kay Michael Marchan who's also watching right now. Di na masama, 4.5K viewers. Mamaya 6K na yan. Mengamal failed to pass. 2 against 1. Astro with another miss. Oo. Nandun ka agad yung mga naka-blue for the rescue. Sabayo. Nakabuslo. Grabe si Aymar Sabayo ngayon sa ball game na ito.
Isa sa mga halimaw ngayon ng Legazpi. He's giving every ounce of his experience that he has sa kanyang arsenal. Aspe. 8 to shoot for Daraga. Finally! For Russell Dassel, Paul Aspe. Hitting that triple. We have 6 points. Nakakatakot yan, Oo. partner, if your team Legazpi, lalo pag pumutok ang shooting ni Aspe. So you have to get a good close out every time na nandiyan sa kanya ang bola. And right now, nasa kanya na nga ang bola, partner. Ano ba ang gagawin ng mamang ito? Ipinasa yung kay Llantero. At na-foul while trying to make that attempt. So that's the third one for Jomar Santos. So that's huge for Team Legazpi. You have to sit out Jomar Santos. But will definitely affect. Of course. Both offense and both Oo. defense and offense. Pero ngayon, I guess, they will give at least more time kay Jomar Santos sa loob. Kasi talagang medyo mababali ang depensa at opensa mo pagka nilabas mo ngayon si Jomar Santos. Especially na 6 na lang ang kalamangan and it can go down to 5. Yun na nga ang ginawa ng ni Renzo Llantero. Oo. Cutting down the lead to 5. 48 to 43 po. Ang score natin, 2.59. We are under 3 minutes to go dito sa ating third quarter with Diaz now for Legazpi. To Sabayo. To Borbe down low. Meron pang offensive foul doon. Good job for the Russell Dassel, Paul Aspe. Team Legazpi is contesting that goal that it could be a faking a foul, a flopping, pero definitely ba nakita ng ating referee. Natawagan sila ng offensive foul and the ball will go now to Team Daraga. They can cut the lead down to 3 or 2 with a 3-point shot. We will see kung ano ang magiging resulta ng possession na ito for Team Daraga. Aspe. Trying to hit that triple once again, pero nakuha ng mga taga-Daraga ang rebound. Renzo Llantero. Ako na lang ang kalamangan ng Team Daraga right now. Yung kanilang depensa ay patuloy na lumalakas at yung kanilang naman opensa, those gumaganda. 50 ball ay nasa panig ngayon ng Team Daraga. How will Legazpi react to this? Partner, in that first round, sinasabi ko sa mga viewers natin that this Team Daraga has their own version of a third quarter storm. And we are now in the third, we're still in the third quarter. And definitely, Daraga is making a storm for Legazpi and for this Albay Astrodome crowd that we have here. So how will Legazpi react to this? Dito matitesting ngayon ng Legazpi. You know, you have a good coaching staff. If your Team Legazpi, you just have to settle right now. You don't need to force issue every time na meron kayong opensa. Kasi talagang gumaganda at lumalakas ang interior defense ng Team Daraga. Pero that's a good thing that you went to Eugene Maliapre because underneath, he has the mismatch. He can do the stuffs that he want sa ilalim. Pero nakahulog siya ng foul doon. It's a baseline throw in. At 14 seconds to shoot. Same Sabayo. play. Mintis lang. Same play lang yun. Oo. Ito na naman ang Daraga. Llantero challenging Milagrosa. And nagwagi siya doon. And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Kung saan may Pilipino, may Inco. At meron tayong ball game dito. Definitely sa loob ng Albay Astrodome. With Daraga. So Team Daraga right now humahabol. has the chance to get the lead for the first time dito sa ating laban. With this possession.
Malayong tira. Almost, pero nandun ang rebound for Daraga. Nandun na naman si Lantero. And this guy is in effect right now for Team Daraga. Sinasabi ko kanina, Renzo Llantero, kailangan yung kanyang decision making right now. He is doing good in terms of decision for the Team Daraga. And bad decision naman for Team Legazpi with that hurried shot. Pero mukhang merong tatawagan ng foul. This is the turning point right now of our ball game. Yung pace kaninang dinidikta ng Legazpi suddenly because of that defense of Daraga ay pumanig na. This is a change of tide of our ball game. Ang pace ngayon ay dinidikta na ng Team Daraga because of their transition defense and the interior defense na ginagawa nila sa mga big man ng Team Legazpi. Psychologically, coach, pumapasok ba sa mga members ng team ng Legazpi na these guys beaten us sa unang eventually sa elimination? Eventually, it may lead to that na ganito din kami tinalo ng Team Daraga during that crunch time. And again, dito mo miss ang isang Tingboy Del Rosario. He can neutralize every time na merong sloppiness or medyo nag-crumble down ang kanyang mga kampi in terms of defense and offense. And right now, yung isa pang veteran player mo na doing good in terms of defense and offense ay nasa bench ngayon because of the 3 fouls. Yun. And talagang naapektuhan ngayon yan ng kupunan ng Legazpi. Ilan kanina sabi ko sa iyo, 4.5, baliktad na ang numero sa ating online. 5.4 na. Sabi ko sa iyo In that instant. And maya-maya niya, nasa 6 point something na yan. Pero nasa free throw line po si Diaz. Huling tira niya. And making that one at na-regain nila ang lead for this ball game. Or in this ball game. And yan, hindi mo na hinahawakan ni Aspe ang bola para hindi mo na mag-start yung clock. Pis-pis! Wala! At nasa kay Villares kayo ng bola para sa Team Legazpi. Diaz. Na-foul na naman siya doon. That's a foul, that's a good one. And he's in the act of shooting. What a crowd we have here sa loob ng Albay Astrodome. Punong-puno po tayo dito ngayon. Hindi pa po ito championship, ha? We're only at the last day of our Sweet 6 warfare. Oo. And starting tomorrow, the best 4 teams will compete for the semis. Again, this is an important game if you are Team Daraga. You don't want to fall in that 4th spot kasi makakalaban mo pa agad ang number 1 seed, which is Team Legazpi. And if you're Team Daraga, you want to be sticking on that 3rd seed na makakalaban mo naman ang Santo Domingo. Either way, parehas malakas na kupunan at ang taas na kumpiyansa. Oo. So, yung mga teams na papasok sa ating top 4 para sa semis, ay talagang yung mga teams na talagang hindi mo na mapapasta-basta. Kumbaga, nasala na masyado, naman mabuti. The best 4 teams na yon ng Ako Bicol Cup inaugural season. Villares pops up, pero misses. Hindi rin nakukuha ni Villares ang kanyang rhythm when it comes to his shooting. At ayan na ang mga taga-Daraga. May tsansa na makalamang o matabla ang laban. That's a good call. Naiwanan ng Sigo doon si James Diaz because of that move coming from Dazzle Paul Aspe. Ganun kakulit itong si Diaz sa depensa. At meron pang matitirang oras, babalik pa ang bola sa Team Daraga. Oo. But we will see, bago yan makabalik, kung ano ang gagawin ng Legazpi.
doon. Na-foul si Albaitar. Pero this is a crucial game for Legazpi. Now that Daraga is malapit na sa kanila. Nakala mga kanina eh. So Sabayo failed to make that first shot mula sa free throw line. And hindi na niya minintes ang pangalawa. 52-49. Tatlo ang kalamangan. If you're Team Daraga, you have to take that last shot. Yes. Aspe. Short. I wonder ba't umalis doon si Gonsalves sa screen na ginagawa. Anyway, ang score po natin 52 for Legazpi, Daraga 49. Ito po ang Albay Clasico 2.0 dito po sa ating Sweet 6 Warfare Quarterfinals ng Ako Bicol Cup 2022. Kasama si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla and of course Miss Carmela Hernandez. Kami po ay magbabalik. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Wala. At nandun yung mga malalaking mama ng Legazpi para kunin ang rebound. Now it's Villares to Sabayo. Binigay kay Borbe. Oh, that was Malyapre, I'm sorry. Ito na si Santiago. Sulantero. Hirap doon si Llantero because of the defense of those bigger guys. Alam mo, partner, I'll give you another trivia. Uh-huh. For in Aimar Sabayo, in all the wins na nakuha nila from the first round up to this one, ay pag nag-double digit ang rebounding ni Sabayo, lahat yun panalo. And right now, Sabayo has 10 rebounds already. So double digit na. So malaki ang chance na manalo uli ang Legazpi because of that. Pero meron ding rebound naman itong si Chope for Team Daraga.
At ito na nga sila. Caspe, minadali ang tira. $52 to 49 pa rin. Wala pa pong nakakascore. Mag-umpisa tayo sa ating fourth quarter. Diaz giving it to Sabayo. Amuragan. May pa-reverse doon. Maganda yung ikot doon. Inatake ni Hamuragan ang depensa ni Lantero. And he knows na mayroon siyang advantage. May mismatch doon sa ilalim. Santiago orchestrating the play. Pulls up and misses. Again, stagnant offense na ulit ang Team Daraga. That's why they cannot hit their shots well. Sabayo, mid-range. Gumamit ng banda, almost, but not quite. Oh, what a pass. Yantero, zigzagging. Bumitin pa, wala. At kailangan na talagang ipakita mo dito ang depensa. At yun na nga ang pinakita ng Team Daraga. Yantero for 2. Para akong barker dito ah. At ayan, partner, balik sa tatlo ang kalamangan. Villares finds Malyapre. Ngayon, nararamdaman na magkabilang kupunan yung pagod. Yan ang nananalaytay ngayon sa mga mukha ng ating mga players. That fatigue, especially to these guys na like Sabayo and even Chope and other guys of Team Daraga. Nararamdaman mo na yung pagod kasi medyo bumabagal ang tempo ng laro natin. And they are doing sloppy plays magkabilang kupunan. And that is because, sabi nga ni Coach Kyle, because of the exhaustion ng mga players natin na halos babad sa larong ito. 6.50 ang lalabi po sa ating ball game. Malyapre being awarded with 2 free throws. This yun para kay Eugene Malyapre. This is the first time that he will went to the line to take 2 free throws. And Eugene making the second one count. So ibabalik na si Jomar Santos. And ganoon din si Borbe for Team Legazpi. Minatchap ngayon nila kay JJ Caspe si Joshua James Diaz. Kanina ang pinapabantay nila yan kay Aspe. Gadon, missing. Magandang pasa yun mula kay Chope to JJ Caspe. And that one was brought to you by Inco Tools Legazpi, Sorsogon, and Naga. Kung saan may Pilipino, may Inco. Villares. Good deflection on the part of Team Daraga. This is only a 2-point ball game. Anything can happen. 6 minutes and 29 seconds. Napakahaba pa niyan. Ilang palitan pa yan. Oo, matagal-tagal pa to, partner. Borbe. Nakita si Sabayo. Villares still couldn't hit his spot. Pero naagaw yun ni Santos. At naagaw naman ni Aspe. At naagaw naman ni Diaz from Caspe. Ano bang mga agawan yan? Grabe talaga ang depensa ng Hindi isang ba pwede Joshua. kayong magbigayan? Grabe ang depensa ng isang Joshua James Diaz. Oo, talaga. Almost a breakaway layup for Caspe pero still tinakbo niya pa rin, nahabol niya pa rin. So again, let's give credit to this young man doing a tremendous job on the defense for the Team Legazpi. And of course, nakaka-contribute din siya sa opensa ng Team Legazpi. Hindi rin makuha pa ni Villares yung kanyang range when it comes to point making. Chope sa ilalim. Gadon, umatake, and dropped it.
Second time that we having a deadlock with 55 points apiece. Yeah, it's a deadlock now. Villares crossing over. Being hounded by Renzo Llantero. Borbe, quick shot. Wala. Ayan na naman ang Daraga. Tumatakbo with Chope. Wala. Humihingi ng foul pero kung ako yan, wag na. Bumaba ka na, dumipensa ka na. Yun, kaya nabawi ka agad ni Jomar Santos yun. Ito naman si Aspe, tumatakbo. Pero hindi bibigay sa kanya ang dalawang free throw. The fourth on the part of Harold King Villares. Meeting on top si Ernie Chope. Oo. Unlucky break for them. Hindi sila natawagan ng foul doon. Chope na. Naglangka na naman. Pero, kabawi. Hindi pa rin. Pero nakabawi siya John to keep the possession alive for his team. Llantero! And that fadeaway shot. That's a big shot for Renzo Llantero. We're having a neck-and-neck ball game right now. We have to expect that this will go down the wire win sa magkabilang kupunan. Pero up until now, we don't know kung sino makakakuha niyan. Borbe. Nakabawi na. This is the first time na nakabawi si Jay Gadon kay Santos. Kay Santos. Ayan na ang Team Daraga with Llantero. Dumire-diretso. Wala. Another sorry miss for the Team Daraga. Ito na naman si Santos. And this time, he was fouled. Both teams reacting to every calls ng ating mga referee. They have to be careful. Yes. They don't want to be called for a technical foul. Lalong-lalo na dito sa ating fourth quarter. Na kung saan mahahalaga na. Oh! What a shot there! Instant three-point shot from Jomar Santos for Legazpi. That one was brought to you by Willie and Sons. Basta Appliances, Willie's. Kailangan hindi mo malingatan. Ito si Santos. Ganun ang tira niya eh. Kung saan least expected na titira. Ay, Binawi naman! Binawi naman kagad yan! Itong si Gadon. Jay Umali Gadon. What a shot! Susubukan uli sana bumawi ni Jomar. Pero malakas na yung tirang yon. From way. Pero nakapulot siya ng foul doon. That's a bad foul on Jay Gadon. Napakalayo na yun for Jomar Santos. Kita ko, naghahabulan na yung iningan ni Jomar Santos. So definitely, talagang nandyan na yung pagod. Baka wala na lang yung tirang yun, no? Lucky break for them na natawagan ng foul si Gadon. So he will be shooting 3 free throws. What a ball game. Sagutan ng 3. Sagutan ng 2. Ano pa ba ang kailangan natin i-expect from these two teams? Yes. They are changing faces right now. Everybody is diving for that basketball. And because of that, it's because of the pride na meron sila at puso sa larong ito. Yung stroke niya parang Karl Malone pero si Karl Malone nag-bend ang knee. Oo, Pero siya hindi talaga, straight lang eh. Straight lang. Talagang all arms ang gumagana. And the precision, siyempre. Look at that. Ang ganda ng shooting stroke. Walang pressure, no pressure at all. In basic or in the fundamentals of basketball, every coach will tell you have to bend your knee when shooting. Diba? And now, mapapawi kaya kaagad ng Daraga ang lamang. Ayan naman ang agawan. Llantero finds Chope sa ilalim, wala. Caspe launches another 3-point shot, wala.
What a hassle for Gadon. Chope. Thinking for a 3. Bang! Wala! Almost. I thought it would count. Pero kumanto po ang tirang yon ni Gadon for Daraga. That's a 4 shot. If your team Daraga, you can go strong to the hole. Pero parang sabi ni Gadon, nakatira ko kanina, nakashoot yung tira ko. Try ko uli. Moragan couldn't handle. Tumatakbo si Chope. At nandun si ang kanilang kapit to rescue. 2 against 3. Again, the hustle guy. Ernie Chope saving the day for Team Daraga, cleaning up the mess. Oh my God. Ernie Chope doing the right thing. And doing what he does best. Jumping and getting those rebounds. And what a sorry play. That's a bad pass. Lucky break once again for Team Daraga. And everybody for Legazpi is a bit frustrated because of that. Now may chance yung Daraga na makalamang na naman against their rival Legazpi. Gadon. Pero missing. Pero nandun si Aspe. Good hustle. Almost a takeaway there. Pero umapak na siya sa sideline. 1 minute, 53 seconds, 20 to shoot for Team Legazpi. You need not commit mistakes in these possessions. Di ba, Coach? Lalong-lalo na ngayon, nasa possession ng Team Legazpi. If your Team Daraga, you don't need to foul. Just have a good, honest defense. Gandang help once again. Sino yung gumalaw doon? Is Ernie Chope. Pero this time, na-foul siya while trying to defend their basket. And now, Aymar Sabayo will be shooting 2 free throws. Again, we are under 2 minutes dito po sa bakbakan na ito ng Daraga at Legazpi. Aymar Sabayo making that big free throw shot for his team. He has to convert this last free throw for a comfortable lead even with 3 points. Oh! The ball will remain with Team Legazpi. Mag-isa lang doon si Sabay, si Amuragon in that rebound. A steal. And now 2 against 1. Gadon was fouled. The tallest guy in this ball game was fouled and is going to, I guess, take 2 shots. Caspe, and the same issue for Caspe. Maybe he's cramping out right now. Yeah, they will give the 2 shots for Jay Gadon. So the pressure, this is a pressure-packed free throw for Jay Gadon. You have the chance to tie this ball game with this 2 free throws. Yes, let's see. Definitely. He will be tested at the line. Pero knowing this guy, meron naman talaga tong shooting touch. So we will see.
he will make his free throws. Pero meron na munang timeout ang Team Daraga. And both teams are in the huddle. As we can see, sa lower left corner ng ating screen, ang team ng Legazpi. Again, ito pa rin po ang inyong Ako Bicol Cup inaugural season. So for our game reset partner, Team Daraga, isa na lang ang timeout na natitira sa kanila. And for the Team Legazpi naman, they have 2 timeout left sa kanila. So again, that game reset could be a game changer dito sa ating laban. And of course, sa team fouls naman, magkabilang koponan, they have 2 more fouls to give. Pero ito na muna ang business ni Gadon. Jay Gadon ang maibuslo ito mula sa free throw line. One minute and 24 seconds. Marami pang mangyayari, lalong-lalo na if Jay Gadon will be converting this 2 free throw. And yan, making the first one. Napakagandang laban. Iba. Klasiko na klasiko eh. Oo. Walang umibigay. Dito lang yan sa Ako Bicol Cup. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Missing si Gadon, or he missed that second free throw, at nako, napaul doon si Liantero while trying to take that ball away from Villares. So penalty na. According sa ating arena announcer, na penalty na ang Daraga. Villares making the first one count. And hits the second one. So they are now leading by 3. You have to defend the 3 if your team Legazpi, especially that drop pass. You have to defend it. Daraga almost lost that ball. Right now, it's in the hands of Aspe. Pero nandun si Villares. Wala. Rebound for Legazpi. Pero nakuha uli ng mga taga-Daraga. Liantero. That's a good move sana. And right now, Daraga will defend this one. Kung gusto nila makabalik sa larong ito. And I guess a kickball violation will be called. Okay, the referees are... But I guess they will huddle up and we'll talk about that last sequence.
Kasi Team Daraga, they are contesting na yung bola tumama dito sa likod. So, in FIBA rule, pwede yun makalusot pag nasa likod yung bola eh. Pero pag nasa harap, definitely that will be a kick. Pero pag nasa likod, that is not intentional. Oo. Ibig sabihin, yung bola, yung tumama sa paa. Pero mukhang ang bola ay mananatili dito sa Team Legazpi. And they will be calling for a timeout. This is a good timeout for Coach Momo to draw up some play for that inbound play. Oo. And again, if they can hit this possession, they can make a point from this possession. That might seal this deal dito sa ating Albay Clasico. And that is huge for Team Daraga. Para naman sa Team Daraga, you have to defend. You are in the penalty right now. You have to get that good honest defense para makabalik sa inyo ang bola. And you have to give it your best shot when it comes to defending or in defense. So both teams are now ready to take these last 40 seconds of this ball game. Ayan na nga ang depensa ng Daraga. Pero nandun yung opensa ng Legazpi. Oh! That fell in for Sabayo. What a strong move for Aymar Sabayo again. And flexing his muscles after that shot. Oh! Llantero couldn't handle that slippery ball. 21.6 remaining. Sloppy play for the Team Daraga. That's huge. Yun ang hindi nila sukat akalain na mangyayari sa dying seconds ng ating ball game. What a shot there by Sabayo. And hindi pa patulugin si Llantero dahil doon sa hindi niya na-receive yung hindi naman masyadong malakas yung pasang yun, di ba, Coach? Yeah, okay, you have to put in account the pressure Oo. na mararamdaman mo. Sa bagay. We are just all human after all. Yes. And sayang nga lang. And right now, our Team Daraga will go for that foul game. You need to foul right now. 21 seconds left sa ating game clock. So Legazpi will be opting to inbound the ball at the side. So So still- 13 seconds. Still, you need to defend. Defend the best that you can. Para sa Daraga. At yun nga, nakaagaw sila ng bola. Peace. Wala. And I guess this is it. That's it for the Team Daraga. And finally, again, Team Legazpi redeeming themselves over this big win kontra sa Team Daraga in this Albay Clasico. So it's a redemption game for Legazpi. What a game. Yes. What an exciting ball game we had here sa ating Albay Clasico 2.0. Nakapaloob pa rin po yan sa ating quarterfinals. They are writing an history right now. Talking about these two great teams. And, well, that's it. What a performance from both teams. Indeed, Coach. Ang ating final score,
Legazpi 69, Daraga on the losing end with 63. Again, credits to the efforts of Team Legazpi. Definitely yung kanilang inside game with Jomar Santos doing his work sa 3-point area. Yun ang nagpasakit at bumigay ng napakalaking alago in that first half, and natuloy-tuloy nila yan. And Team Daraga naman, they adjusted well sa kanilang defense, kaya nga naibaba nila, and even nakalamang pa sila ng isang puntos and with 2 deadlocks dito sa ating ball game. Pero again, the resiliency of Team Legazpi, they did so well dito sa ating Albay Clasico. Yeah, they bounced back well, and sayang nga lang talaga yung naging effort din ng Daraga with Renzo Liantero. Sana nakapukol ng mga sunod-sunod na tira para makahabol. Pero yun na nga, they came short sa ball game na ito. And right now, if I'm not wrong, Team Daraga will fall to that 4th seed, and they will be facing again Legazpi tomorrow for that semifinals. But let's just wait for the final playoff picture for that semifinals tomorrow. And that's my hitches pa lang naman. Oo. And we're waiting for Carmela, for our Saldico, Congressman Saldico, Kasurug player of the game. As we take, eto na, Miss Carmela, please come in. And now our Kasurug player of the game, walang iba kundi si Jomar Santos, scoring 32 points, 6 rebounds, 2 steals, and 3 blocks. So first of all, Jomar, congratulations. What a game for you. Matanong ko lang, ano ba yung nararamdaman nyo ngayon at napatunayan nyo na kayo yung the undefeated team dito sa quarterfinals? Una, pagod. Grabe yung laro eh. Lalo na no endgame na, medyo dikdikan na. Tapos naging physical na sila sa amin eh. So, maintain lang namin yung game namin para makuha yung panalo. Yun lang. May gusto ka bang batiin o pasalamatan? Siyempre, yung family ko na nasa Bulacan, tsaka yung mga supporters ng Team Legazpi, tsaka ng Ako Bicol, tsaka sa mga boss namin. Yun lang. Thank you, Jomar, and once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Morgs at Coach Kyle. Maraming salamat, Ms. Carmela Hernandez, and congratulations once again sa ating Kasurug player of the game, Jomar Santos. And anything more, Coach, before we close this up? What a Friday night ang binigay sa atin ng Ako Bicol Cup 2022. Again, magkita-kita po tayo for another edition of Ako Bicol Cup semifinals. The final 4 na po bukas. Yes, that's gonna be tomorrow. So it's a date dito po ulian sa Albay Astrodome. And this has been redemption for Team Legazpi sa ating Albay Clasico 2.0 with the final score against Legazpi 69-63 for Dalaga. So sa pangalan po ng ating mga kasama, Christian Calleja dito po sa technical side, and of course Ako Bicol Party List, and ang ating mahal na Congressman Saldico with Congressman Jill also ng Ako Bicol Party List, at lahat po ng mga kasama natin, especially din ang ating Commissioner Lloyd Rivera. This has been Morgan and Coach Kyle Marilla with a little help from our friend si Ms. Carmela Hernandez. Signing off for now. See you again bukas dito po sa Ako Bicol Cup. Kung usapang gamit na pangbahay ay alam mo na kung saan katapat na pumunta. Sain ko lang yan, sain ko. Ang katuwang sa pagkumpuni, sa pagremedyo ng mga sirat, paglinis na dumi. Sa tahanan, opisina, ang maaasahan mo ay Inko. Oh, Inko. Inko. Inko.